Yes, hello mga subscribers. Muli, ngayon po ay January 11. Ngayon po ay Saturday. So, update uli natin ng therapy si Apo Saling. So, makikita nyo upon entry uli. So, yung kanyang ginagawa, pinapakita ko na talagang napakasipag ng ating stroke patients or SB stroke patients ni Saling Pangan. Yan. Miguel, sa kanyang kapansanan, no, in spite na pag wala pa siya, ginagawa niya, nag-exercise siya, kasama niya together with Sir, yung asawa niya, kapag walang pasok. Ayan. So, samahan niyo ako muli for hair therapy today, Saturday. So, God bless po to all of you. Video na akong bagya. Kasi, yan, yung pong ginagawa ng ating napakasipag talaga ni Apo Saling, kasi ito yung ginagawa niya every morning. Yan, makikita po natin. So, yan, mga stroke patients, kung meron kayong ganito, umorder na kayo. Ayan, oh, malaking bagay ito sa, yan, kung wala kang therapy sa umaga, pwedeng gawin to. No, Apo Saling? So, lagi mong ginagawa yan? Araw-araw. Very good. Every morning, no? Every morning. Ay, lalakas. Tapos nag-walk ako dito na tayo. Lalakas ka talaga niyan. Naglilat, kaya nakabukas ang dito. Naglibulag ako. Ayun, oh. Tamo, exercise of the morning. Ayun si Sir. Itibla tayo ng kape ni Sir. Sponsor sa kape. Thank you, Sir. Ayan. Wala ngayon si ano, si Madam Pe. Kape muna tayo, guys. Ayan. I-choke lang ginagawa na po siya. Nagulat ako. Talagang sipang niya po Saling. Ayan. Medyo konting na-interrupt tayo. May mga nagmensahe ng message of the Lord. Ayan. Sa Isaiah. Ayan. Balik po tayo sa ating vlog. Ayan. Yun. Ha? Parang ano, parang hindi stroke ah. parang Manny Pacquiao ah. Nanantan. Ayan. Ganyan lang. Oo. Hindi na pagod na ako. Ay, Diyos ko. Salamat po ako. Yan ay. Mga di ka tapat. Wah. Isa mo na eh. Push! Hindi na niya siya. Sige, dulo ko pa. Pagtama din. Kaya mong dulo. Sige, push niya, push. Ayan. Nakita ng mga subscribers. Ayan, sige ma. Tibay mo, no? Kaya mo 20? Nagkagawa ko doon 20. Sige po, Nay. Yung pag-upo dahan-dahan, ha? Bababa kasi ito. Oo, sige, yung pag-upo dahan-dahan para masanay ka Tatay yan. ko na ako. Sige, push! Good, sige. Sige. Push! Sige. Push! Ang tabingi ba yung ating vlog? Tabingi yung ating sila yata. Ano siya? Naiwan sa labas sa review naman, no? Yung handling. Okay, push! Yan ay. Ano kung isa? Sige. Okay, kaya na ako. Okay. Yun, no? Diba? Spat lang ako, spat. Okay. Okay. Very good. Spat ulit. Ang direct yung pagkatay ko. Sige. Okay, push. Lalakad tayo mamaya, ah. Okay. Last. Okay. Kaya tayo lakad na eh. Laki niya po sa buwan. Pantamat. Yung talakakin. Nandiyan. Pagpa-pray ko. Yung banda. Diba? Diba ka? Diba ka? Hindi lang kayo. Dali, lakad man. Sige, dali lang. Yan. Okay. Okay. Kaya kinuwaki. Kaya kinuwaki. Padaustog po itong nalakang namin, kaya yung bares niya. Dina-develop ko kasi padaustong yung kanilang
Kahit kasi Oo. para yung tubig diretso sa Parking area. Yan. Sige na. isang vlogger. Ang may loko, kan tayo, lalakad ko. O, sa loko, kaya ka naman. Haligay ka na ako. Lalakad ko. Tayo, maraming loko. Haligay na ako, vlog mo. Good yan. Okay, yun. Alam ba ka ba? Mas dalang kaya. Alam mo, lover tama kanina. Ito ba tinatawag na lover's walk? Ay, hindi pala lover's, friendly walk. Ayan. Ayan. Ay, Di ba, masik ang kitang gamat mo? Ay, okay mo yan. Sabi nga niya, kaya lulukang kaibat. Alin mo ito. Mali mo yan, biyasa ka mag-friendly mo, kaya biming mister mo. Baka nililigod ba ka doon neta? Ay, Magaling-galing. Kaya niya sige, kasi lang. sige. Hingaws ka, friendly walk. Wala friendly walk. Ayan. Ayan, oo. Santeng, oh. Oh. Konti na lang ko yung gamit. Amos, ako ulit. Nagkasakit ko kasi. Yan. Yan. Ano? Kita mo, Sige, guys. tapadugog siya kasi. Wow, sige, guys. Live video natin, guys. So, para makita nyo lang yung aming ginagawa, Ito, lola. mapanood ng mga kapatid nyo. Shoutout pala! Shoutout sa mga anak ko. Yan. Kapatid. Yan. Nanonood yung mga po. Yun, no? Ano pangalan ng apo mo? Ayun na nga yung apo. Ano ang pangalan? Isa yun. Sige, sino ba? Si Axel, si Oh. Shane, si Mira. Ilan ba sila? Sak, 5? 5. O, yun. 5 mga po. Shoutout daw. Oh, bagbog ka atakyan. Ay, Gatar lang rin. Hindi ako kapak doon. Nalulusot Oh. ka. Danda lang na, danda lang, ha? Yan. Oo. Pag gagawin tayo konti ron, ha? Ikot tayo ng konti Sa ron. asawa ko, nagsasaing. Yan, shoutout kay Kuya daw. manese. Ito yung bigas. Shoutout daw, kasi ako kuya, nagsasayang ka raw. Balunan eh. Eh, sir. Pakiramdam talaga ng kaya. Ay, bala. Pakiramdam niya. James Bond yata yung iimalam. Ayan, okay. Alam niya kung meron na akong bonus. Ay, yun ang sinasabi ko, sir. Makaluloko kita. Sira ito na. Kita kawayan. Natin panduyan nga po. Oo na. Yun natin itong... Pagka naman konti si nanay, ha? Pagka ng konti. Ayan. O, upo ka, ha? Ganda lang pag-upo. Ganda lang, sige. Ayan. Basta. Oops. Ayan. Guys, upo muna kami ni Rosaline dito. At mamaya lalakad ka rin ulit. Sakat ko muna to. Ayan. No? May mga tanim kang sali. Sali. Ang dami mong sali. Damo ng... Mga talbos kamote. Yan ang ulam natin Oo, ngayon. sarap nito. May papaya pa, kumpleto. May granada pa. Granada. Ayun. Mayroon pa malunggay. Abay, tingnan mo namang guys. Oh. Saging. Tingnan mo mga kepwenyos. Oh. Nakita nyo mga subscribers, likers natin dyan. Ito talagang magandang konsepto ng bahay. May konting garden. Ayan. Pero mga nakatanim, puro mga gamot sa katawan natin. Ayan. Kagaya ng mga talbos kamote na yan. Pag mataas ang sugar mo, pwede kang kumain yan. Yan, ulam natin ngayon. Pag may uric acid ka, nandyan ang sali. Ha? Granada. Pag may acidic ka, may granada pa. O yellow food sa mata, papaya. May malunggay pa. Abay, kompleto si nanay dito. Ha? Mangga pa. May mangga pa. Ayun, no. So guys, nagpahinga muna kami rito. Medyo pinagpahinga kasi si nanay kanina na persa. Oo. O, sige na, tayo, dyan tayo na eh. 1, 2, 3, take 2. Ipo, mga ilang piraso lang. Yan. Dandali, mali yung ako natin. Dapat ganito. Dali. Yan. Ready ha? Sige. Hoops. Yan. Sige na, ipo. Very good. Sige na eh. Hoop. Ayan. Lakas na niya ako sabi. Konting-konti na lang guys. Makikita nyo to. Nasa SM na to. Ayan, nabangan nyo po si nanay sa ring sa SM. Ayan. So ito po yung ating process of recovery sa Busalina. Sige na, isa pa. Ayan, tapos ikot tayo. Babal tayo ulit ha. Hoops. Kapo muna ulit. Ayan guys. Cut muna guys. Ready na yan? Sige na. Yung kamay mo. Sa ulo. Ako sa ulo. Balikat.
Okay, sa braso. Sa braso. Yan. Okay, sa kamay. Yan, sa tuhod. Yan, ulit-ulit. Yan. So ito po, pinapakita ko po yung kanyang kamay. Kaya niya nang kontrolin yung stroke part ng kamay niya. So nakokontrol na ni Nanay Saling. Ayan. So dito pinapakita natin yung improvement. Dati hindi magagawa yan eh. So dati po hindi niya nagagawa ito. Ngayon pong therapy natin, pangalan na ni Ma? Pang-11. 11. Oh, ang galing na niya. Alam mo ah. So ito po 11 session therapy namin for this January. 11 din. Parehas ah. 1 month na. Okay, so ngayon po ay ito. Pansin po natin yung mga great improvement ni Nanay Saling. Yan po yung kanyang improvement sa kanyang left upper limb. Ayan, left upper limb or left upper extremity. Ayan, yung affected stroke area niya. Ayan, nakukumandya na. So, konting-konti na lang, Nay, no? Sabi mo, thank you. Thank you, Lord. Ayan, magpasalamat talaga sa Panginoon sapagkat biniyayaan si Nanay ng kagalingan at ako'y instrumento. Siyempre, kasama ang suporta ng kanyang asawa, mga anak, mga kapatid, mga apo, ayan, mga kaibigan niya nagmamahal sa kanya. Ayan, si Nanay Saling. Pinagpala ka na, ha? Dahil yung kamay mo, nagagalaw-galaw mo na ng konti. Ayan, no? Konting-konti na lang, ano? Isa pa, sa bagsak. Yan. Yun, no? Ano mo? Gamo sa tuhod. Yan. O gamo sa ulo. Ang bilis na ng reaksyon. So, yung reflex, yung reaction, mabilis na. So, konting-konti lang talaga. Ayan. Okay. Masasabi mo na eh. Thank you, Lord. Ayan, okay. Gumaang ba yung kamay mo na eh? Gumaang ba? Gumaang. Pati paglalakad mo, yung balancing mo, no? Kapag tayo. Oo, tama-tama eh. Pag dumating paling anak mo, maganda na yung balancing mo, ha? Cha-cha-cha na kanita, eh. Okay. So, ito po yung aming, part of improvement sa kanyang upper limb as well as yung kanyang lower limb. So, hanggang sa muli po, muli samahan niyo po kami. Ito po si Modelong Mangkeping 2 at si Nanay Saling. Nanay! A blessed Saturday ito yung lahat. Sabi mo, Nay, binabati ko. Ayan. Pasalamat ka sa mga anak mo. Mga anak ko, salamat sa blessing nyo. Okay. Salamat sa suporta nyo sa akin. Salamat, Lord. Ayan. Lahat. Okay. Paparating na anak mo. Paparating na. Parakas ka na. Ayan. So, ulit na rin po. Gagawin din natin after this. Hindi ko na i-vlog yung therapy sa akin na massage kasi yung mga activities lang na ginawa namin for this day to update you. Kayo pong lahat, ito po si Nanay Saling, ang aking SP o stroke patients. Dito po tayo sa Sabang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Siya po ay, ilan taon na? 61, ano? 61 years old. Ilan taon ka na stroke? 3 years may. Ayan, siya po ay magpo-polish na po siya na stroke. At ang aming pong therapy ay 11 session pa lang. Marami ng improvement na nangyari sa kanya. So hanggang sa muli po, abangan nyo ulit next week yung aming pong mga updated therapy. God bless po. Bye-bye.